natatapos ang mga kontrobersya ng mga nakaraang administrasyon, ha? Sa ginanap na moto proprio investigation ng House Committee on Public Order and Safety, kitang-kita ang mga sugat ng ating kapulisan mula sa drug war ni Duterte at ayon kay Rep. Dan Fernandez, hindi daw pwedeng iwanan sa ere ang mga pulis na nadamay sa mga operasyon. Sobrang dami ng pulis na naapektuhan mula sa mga napatay at nasugatan hanggang sa mga nahaharap sa dismissal. Tapos, may mga isyu pa kay Duterte at sa waiver na ang sagot ay paiba-iba. Huwag daw tayong magtaka, sabi ni Representative Paolo Ortega kasi may inconsistencies sa mga pahayag ni Duterte, kakaibang pelikula pati ang mga next hearings ng Quad Committee, kailangan daw iplano ng maayos para di mapako sa walang kwentang usapan. Ang mga susunod na linggo mukhang mas magiging mainit pa. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba, subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. The the volatility of the situation plus the fact na hindi na nga sila nag-recess. Kumbaga continuous yung hearings nila. They may have noticed something na since hindi sila since on recess dapat ang kongreso, um, what was the effect Uh, hindi, yung nung hearing ni PRD wala nang recess, no? Pero yung effect ng hearings ng Quadcom during the time na naka-recess ang Congress, what is its effect on their immunity? Yeah, posible yan. So, <laughs> sabi ni Kaka, napasmile daw siya dun sa yada-yada. Well, sabi ni Awi, Cancelled again. Oo. Oh, oh. Again and again. As in, ano, in perpetuity. Cancelled again. So I have bedroom hair. Uh, and there's just no way it looks good. Whether I, I clip it or ano, uh, it's not looking good. Anyway. <laughs> Bad hair day. Okay. So, and then, nag-offer pa sila ng 1 million reward para sa ano for any information on Mary Grace Piatos. Uh, I'm not sure if this was the Quadcom. It's the Committee on Good Governance po. Yung nag-issue ng 1 million na pabuya daw allegedly coming from the pockets of the congressman daw, yung private money daw nila ginagamit daw and so on. Um it's too late for them to ano to kumbaga na itong Quadcom na umatras. So, ang tingin ko dyan is that whatever reasons they have, it's not looking good for them either way. And what is clear is that our congressmen are not listening to ano to popular opinion. In fact, it is so clear they're not listening that it's probably going to start showing up on the surveys that their boss isn't doing very well, at least sa public opinion. Sa billion-billion na, na give away, about 800 billion ang nakalaan, diba? para sa ayuda, sa lahat ng nakalaan na ayuda para sa ano in aid of re-election or sa pagpapabango parang pabango yan eh yung ayuda in aid of pagpapabango kay Speaker Martin Romualdez it's not working not only that he natin nakikita na it's possible that they're using this nga para maisulong ang charter change kasi nga ko um Comelec hindi hindi pa nila binabawi yung announcement nila noon that there is a possibility na matuloy ang uh, referendum. Okay? Unless ma -ano siya, unless ma-TRO siya. Sabi ni Lakwatserong Jekoy, galing, ay, yon galing daw sa pocket nila, sus, maniwala sa kanila, sinong niloloko nila. Baka naman ni-release ng Congress, munta sa bulsa nila, tapos nilabas nila sa bulsa kayo naman, no? Yan. Uh, sabi ni Ma'am Cherry, late ang notification sa FB. Actually, kuuumpisa lang po natin. So, don't worry too much about that. But, yes, of course. And, uh, intindihin na lang natin, kahit magreklamo tayo ng magreklamo, they're going to do their very best to try to keep information from coming out. To try to keep us from gaining more uh, more audience, they'll try to keep us from doing all this. Given na yan, dapat tanggapin natin yan and just keep moving on. Just keep ano, fighting it off. Ano yung totoo po ba yan? Mag kumpletuhin nyo. Okay, ang isa lang po ang request namin dito para makasagot kami ng mga katanungan is please complete your question. Hindi pwedeng sabihin, sino yan? Eh, ang dami nang na nakalipas na ano na tanong and remember there is a lag between the time that you hear me your time and the time that I read your comment so you have to put in the antecedent. <coughs> okay. <coughs> Maginaw dito kaya nagkakaparang parang post nasal drip. <laughs> Wait, too much information ba 'yon? Okay. So, in the meantime, magandang gabi eh. para dun sa mga bagong dating. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Ito ang Luminous. Para dun sa mga bagong salta dito sa aming mga platforms, ang Luminous po ay nagbibigay ng social commentary, usually with a strong emphasis on what the rules are pertaining to the situations. Um, furthermore, uh, we speak with experience from government service uh, as both as a consultant, as a undersecretary or by the commissioner, and as a secretary. So, the pati dun sa ibang mga kasama namin who have also provided, who also have different backgrounds. Luminous po is consist, uh, consists of several people, Adrian Pascual, Ahmed Paglinawan, myself, si JP Varela. Now, uh, at saka our continuing very special extra special with a cherry on top, uh, uh, Dion Malano. Wala pa si Dion ngayon. So, uh, we provide backgrounds, uh, different backgrounds. Si JP is economics, tech naman si Adrian. Uh, Ahmed and I are both lawyers, we're both graduates. Most of us are from UP. So, dahan-dahan sa pagbabash sa UP, hindi po lahat ng lumalabas doon ay komunistang lubos. Okay? Minsan hilaw. <laughs> okay? So, all Alright. Tapos, okay. So, in addition to that, mayroong, ano, uh, according to yung mga kasamahan natin na ibang vloggers, there has been an uptick in the number of, <coughs> excuse me, uniform personnel na nagpo-post na, ano, at inuulit yung sinabi ni PRD doon sa Quadcom hearing, which is, I am not a Filipino for nothing. Sinasabi niya to, di sige, kulong niyo ako, I'm willing to rot in jail. I'm willing to rot in jail for, for what he did as president. Whatever it is na iparatang nila, Well, rightly or wrongly, he is willing to rot in jail. And in fact, nagbigay saksi siya sa Quadcom nang sa gayon itong Quadcom maintindihan nila na if ever they find na mayroong maling ginagawa ng ang mga PNP noon, he will take the blame for it. <coughs> okay. Pasensya na may pesting ahem ngayon, ngayong araw na ito. Okay. So, game. <laughs> so, the what I have itong mga nasa likod ko both sa TikTok at saka sa ano sa sa Facebook and YouTube. So, you might want to have a look at it. Okay. Ang nakalagay diyan is medyo inano ko muna ng konti dito sa sa Facebook at YouTube. It's a little uh, vague. Ano ba 'yan? <laughs> Ayan. parang hindi mo nga. Na, Nag-bleed nag kasi yung background eh. Ayan. What is the background? Ah, yung ano. That's a bunch of, ano. That's a bunch of blankets behind me. So, it says, mas malinaw dito sa TikTok eh. So, this is a conversation where um, somebody says, Um, please take down your post kay pinaiimbestigahan na daw po ang AFP and PNP personnel na nagpost ng ganito, quote, I am not a Filipino for nothing and the like, especially support ni PRD. Pinaiimbestigahan na daw ni Lisa Marcos. That, well, it says that huh? we cannot verify whether that's true or not. Careful lang po sa pagpost. Ingat. Ang sagot is, ano yan? Ay, ano ba yan? Ayan, mas ma linaw, hindi nagbe-bleed masyado. Yung ano, dito kasi sa Facebook at sa YouTube, nagbe-bleed. Eh, ang pangit ng ano, wala akong green screen. Ayan. What is it? I'll read it aloud. But suffice it to say that it's real. Ang nakalagay doon sa ano, uh, yung kasagutan nung personnel, sabi niya, salamat po sa concern, ma'am. But, if PRD can, if Duterte cannot, can rot in prison for his love for this country, pwede din po nila akong hubaran ng uniform for my tatay digong. I also am not a Filipino for nothing. O, di ba? So, um, ang source ko nito si Criset kasi sa kanya po pinadala ito. So, but first, some parameters sa discussion natin just because nakalagay yung pangalan ni Lisa Marcos niyan we cannot attest to the truth or falsity of what is stated there but this is what it says in the ano in the in the ano nga, in the in the message so <clears throat> so A lot, marami rin nagpapadala sa akin ng mga links dun sa ating mga police or mga AFP na malakas ang loob nagpo-post eh. Yung iba may muka. Okay? Sabi ni Black Angel, so Lisa Marcos talaga may pakanaso mga ganyan. Remember what we said about hearsay evidence? What's good for the goose is good for the gander. Remember, hearsay ito. Pero... Um, what is true is that a person is attesting to this. Whether that's true or not, that will be up to your judgment. Pero remember that this person, this other person, hindi kami ang nagsasabi nun. Boyet okay. Pereabras. Good evening, mga ka-DDS. Says, um, sabi ng B administration, hindi dapat mabuhay ng maluho ang nasa gobyerno pero ang pamilya B, okay lang tuloy ang party-party sa mm. so Sabi ni Neil Oleander, I think if the admin continues to harass lalo sa mga men in uniform, expected for coup, history repeats itself. Maybe, maybe. Kasi ano ba ang history ng ano ng mga coup attempts? Hinaras ba sila ng ano ng ng, ng admin ni Cory noon? Hindi. Ang totoo niyan is sinabi ni Cory, ano, uh, she she was ano, she nung una very suspicious siya. Syempre kasi ang feeling niya yung mga men in uniform, sila po ang nag-oppress sa kanyang asawa. So, doon sa pag nung una she was not ano predisposed to to any diplomatic overtures towards the military until nasabihan siya i think it was joker arroyo who advised her and said na kailangan magpaano ka doon sa sa military after all they helped to put you in power so sa PMA graduation i think the first PMA graduation that she attended within a year after her ano her being put into power ang sabi niya is welcome my soldiers something like that basta meron siyang my soldiers so na ano naman siya uh, she was uh, well accepted and so on but within a year By 1987, may mga galit na sa military. Bakit? Unfulfilled promises. Isa. Diba? Um, it was understood. Nung Apparently, there were talks and ang sources ko dito were people like uh, uh, Danny Lim, who unfortunately, uh, wala na po siya. Um, Victor Corpus. <laughs> and, and, And others, mention ko lang po yung mga hindi niya pwedeng harasin. Pero yung iba ng mga sources natin, nagkikwento din sila. So among other things, there were promises. Uh, like, hindi yung ano ilalagay sila sa pwesto or anything like that. Number one contentious issue was Enrile, was Senator Enrile. And yes, uh, Senator Enrile did make kwento naman. At ang sinasabi niya is, One of the things was, that was agreed upon was that um, si Enrile would be an integral part of the Cori government, which, uh, so, which he assumed to mean something like executive secretary or something to that effect. Uh, unfortunately, muntik na nga pa siyang hindi maisama doon sa gabinete. They kept changing and changing. Sinasabi, oh, ikaw yung ganito, ikaw yung ganito. Until pababa na ng pababa. And then finally, nainis na siya. And I think he gave up. And then he ran for senator at the first opportunity. So, isa yon Pangalawa, parang hindi sila pinakinggan pagdating doon sa corruption. So, maraming mga ano family members, di umano, ng Cory, at uh, ng, ni, ni Cory herself, who were taking advantage of the situation. And so, by 1987, meron na pong first attempt sa coup. Yeah. And after that, there were very, very serious um, uh, attempts. Kumbaga, during her entire term, pito ang attempts to unseat her, which were initiated by the military, in particular, of course, was uh, uh, very prominent Chan si gringo Hanasan. So that is part of the history. So when you say, you, you know, history repeats itself, parang magkaiba kasi si Cory was a revolutionary president who made a lot of promises to them that she did not uh, apparently did not intend to keep or did not even attempt to keep. So Uh, plus there was rampant right at the start rampant na yung corruption and ano plus within the military itself there were growing issues among themselves So, ang dami and paraming usapan tungkol dito sa ano participation ng military. But the only way that but, but the way that we can not the only way. Of course there are many ways and you can do whatever you want to do. Pero sa amin dito, ang tingin namin if they're going to go through it the legal way, there are people who will yung malakas na ang loob sasabihin sabihin nila na ito ang stand namin and i applaud them for that the other are the people who are considering a legal approach hindi itong mga ito and I'm very very grateful that these people are posting because they're indicating na nakikinig sila. Okay, nakikinig sila. Anong ibig sabihin nun? It means hindi sila unaware doon sa mga pangyayari ngayon. Hindi sila unaware about the ano the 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 situation how unhappy many people are they are aware of the corruption they are aware of the ano the this itong attempt nila kay PRD they are also even further more aware of the drug situation and what the government is doing to actually help it along ibig sabihin kampi pa ba ang gobyerno sa atin kung kinakampihan nila ang mga sindikato if what they are doing is helping out the the syndicates the criminal syndicates kakampi pa rin ba natin sila and are they not putting us in grave danger so yun yung mga nakikita natin ng na mga opinions na lumalabas hindi lang po dun sa mga uniform personnel na malakas ang loob at nagpo-post sila but also from the messages that we are receiving what is important for us to notice is that all of these things yung ginagawa ng quadcom yung rising criminal ano incidents of crime yung mga Uh, cases of drugs where tila yung mga relatives ng mga matataas na nasa matataas na position ay tila nakakalusot what I'm, we're talking about what people the impressions that people are getting so kung ganito at tuloy-tuloy ang ang um, ang sitwasyon at hindi sila pinakikinggan well we don't know what will happen next we're not Going to say either way that there will be uh, a change coming because of this. But what we are saying is that it appears that they are listening. Na na nakikinig. Hindi na natin pwedeng sabihin, Hoy, wala ba kayong gagawin? <laughs> uh, it is time for us to continue speaking to this audience. Itong audience ng mga uniformed personnel natin who have indicated na nakikinig sila. At nakiki, ano sila, and they identify with what PRD is saying. Okay, okay. first, uh, bago tayo magpatuloy, wag po tayong maghihikayat ng paggagawa ng krimen. You will seriously endanger your accounts as well as possibly be the object of an investigation. Hindi tayo pwede mag insight Okay, hindi natin pwede sabihin halimbawa sa mga ano sa sa ating audience o kayo din na oh tara mag, mag r na tayo <laughs> oh, mag commit ng acts of rebellion, uh, mag commit ng acts of terrorism, nag commit ng acts of ano uh, lahat 'yan ay pinagbabawal na uh, pinagbabawal sa ating batas. So, kung bawal yung act, yung paghihikayat ng paggawa 'non generally is punishable. So, now there might not be any malice in your statement, pero you could be the subject of an investigation. Instead, talk about how difficult things are. Talk about the rising crime. Talk about these issues because that's what we are here for. Talk about these issues and what could possibly happen wag po tayo yung maghihikayat. Sabi ni Rose, agree ako, the men in uniform are listening and observant of what is happening now. Sabi ni MG Dad, well, how about rallies? Rallies are legal. Ayon sa ating saligang batas, may karapatan na magpulong-pulong and to petition for redress of grievances. So that wala pwedeng magsabi sa inyo, ay illegal yan, wala kayong permit. A permit is not an essential requisite for a rally. Although pwede tayong i-disperse kung nakakaharang tayo sa traffic. Y yung mga ganyan, pwede sila. Pero in Freedom Parks, no need for a permit, no need for notice, and yes, illegal yung mga ginawa na pagharang ng mga ma rallies. Um, I understand that, ano, that hindi pa naman nagpa-prescribe, so mayroong mga hinahanda na mga kaso laban dito sa mga ito. LJ says, I know Tatay Diggs needs to rest at magastos din kapag nag a siya ng hearings. Pero gustong-gusto ko rin siyang umat-attend kasi whole week akong ma-entertain sa kabubuhan ng mga nagtatanong. Grabe, Tatay Diggs. Brilliant talaga. So amazing. Sabi ni Brutal Noodles, and this is very significant, bloodless drug war, pero uh, dalawang pulis at dalawang kabataan na ang naan alive. Where's the cry for justice for these so-called EJKs under this admin? O, di ba So, maginaw. Nakikita yung pajamas ko. So, ano, sa TikTok. So. Sabi ni Vic Burgos, I'm not surprised if there are PNP and AFP members openly supporting PRD. They clearly understood that PRD is communicating with them when he said, wag niyong idama yung police dahil utos ko yan, kaya akin yan. Between the lines, they understood that PRD is telling them to rise up. No, please do not involve PRD. Parang sinasabi mo na gumagawa siya ng krimen na naman, papahamak niyo na naman siya. Wala siyang open invitation, wala siyang hikayat doon. If merong mag uh, mag -a -a o mag-aalsa diyan, then that will be them. Huwag nyo naman pong idamay si PRD. He is symbolic. He is a symbolic leader. But if ever we're going to do something, talaga bang si PRD pa ang ating aanuhan sa sandalan at siya pa rin ang ating ipapain? Siya pa rin ba ang ating isasangkalan? Kung aandar, aandar tayo. Sabi ni Rudolph, I'm not afraid To all crocs, PRD is the best for me. One of these days, we're going to have uh, a live just for the to as to why Filipinos use the, the pronoun, uh, the, the preposition to instead of, you know, with or for or yung mga ano. We, we'll, we'll talk about that. That's a cultural difference. Eh? Sabini Rick. kawawa ang AFP, buhay ang iniaalay nila. Tapos ang NPA na nag live ng maraming militar, pulis at innocent civilians nasa Congress, nakakamouflage as party list ko. No? Tapos ayaw ibigay ni BBM ang relo niya. <laughs> Napaalala niyo patuloy, di ba? Sabi ni It's Me, Paru Paru G, I love Tatay Digong. Mam Ma Sharon May Chong said I had to download TikTok because KLCS FB got good and of course you attorney <laughs> Talaga. Of of course na pala kami. Uh, thank you dun sa mga gifters dito sa TikTok. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sabi ni user 117746, If rally is legal, bakit po bawal mag-invite na pumunta sa rally? Sino may sabing bawal mag-invite na pumunta sa rally? Kami ba nagsabi nun? Um, could you please quote kung sino yung nagsabi niyan at kung ano, ano yung legal basis nila para sabihin yan? Si Tatay Digong lang ang mahal ng bayan, sabi ni Gayoy Waray. When ang rally, sabi ni Semper Grata. Teka muna, wala pa tayong sinasabi na meron. But what we're saying is, di ba dito, matagal na naming sinasabi, parating may maisug, parating may Friday na EDSA. Um, idun pa lang dapat nagpupunta na ang mga tao to show, to create momentum. Sabi ni Mamita, we love Tatay Digong kasi mahal niya mga Pilipino. Sabi ni I am Charmy, bawas na naman po ng 10 billion ng AFP budget next year. Na naman. Oo nga eh. Sabi ni Rudolph Peralta, sobrang sakit ng ginagawa, ng ginagawa nila sa mga Duterte na may malasakit sa bayan, lalo na ang pambabastos nila. Tunto. Ang pagpapahirap sa mga Duterte, sa ni Gian Cobb, ay dahil sa ambisyosong Romualdez. Tama po ba? Well, perpetuity of power. So, but let's not make the mistake of thinking that it's just Martin Romualdez, ha? Kaya yan namamayagpag dahil hindi siya napipigilan ng kanyang pinsan. Ayun yung at the very least. Pero hindi natin alam, baka kasabwat sila. O, wala tayong, ano yan, um what we see is clearly that the president is allowing this pero how do we know na ano kumbaga uh, it's reasonable also to think na posible naman na kasabwat siya sabi ni Midoroki Attorney, I've been your follower since nakilala kita sa time ni PRD ang clear niyo po magpaliwanag maraming salamat po sabi ni Gayoy Waray uh sasama po kami para ipaglaban si Tatay Digong. I also received and read na comment na ganyan. Ano pong comment na ganyan? Yung ganito, yung sa taas. Every Friday may people power po, mag people power. Sabi ni I at Semper Grata, every Friday may people's power po kayo. Ay nako. Ano ba tong taong to? parang ano parang hindi ano parang wala sa hulog tapos natatawa siya At kami. yan Sabi ni Sh Shini Shine Tate Digong is my president Sabi ni Semper Grata, we need more information drive po sa rally. Hindi talaga umaabot sa amin. Hmm. So, that that's why. Diba? That's why meron tayong mga GCs, ganyan. But remember, a rally is not illegal. Okay? Uulitin ko, a rally is not illegal. So, tapos, pagka ano, pagka... pagka It can be done in public places with the possibility na you can be dispersed pag nakakaantala na ng trapiko o ano, mayroon tayong napopost na ano na pag-aantala sa publiko. Pero home people's park yan, and freedom park yan, then pwede yan anytime. Sabi ni Lady Siriaco, Ma'am, napaka-late na po ng balita nyo na 'yan. Bakit po may lumalabas na lilipat daw po kayo kay BBM again? I don't think you will do it po, 'di ba? Sa tingin nyo, do you honestly think na kapag pinidiscuss 'yan ng ganyan, ililipat eh yung tao? 'Di ba? I think people are just trying to do that to discredit me with uh, PRD or whoever or with VP Inday. So, pero pansinin ninyo, marami pong sino, ano, nagsisiraan ngayon, sinisiraan ang mga DDS vloggers. Hindi lang po ako. Yung iba, of course, si Chrisette, nakasuspend yung account. May mga nang iintriga, iniintriga yata. I don't know who, who they're referring to now. Pero napaka-baseless. Kasi kung ano, natatawa nga ako eh, the first time na sinabi yung mga ganyan tungkol sa akin and then merong iba na pinagsasabihan din, the very next day may meeting kami at nagkita kami ni PRD. So, hindi na meeting, nagkita kami. <laughs> meeting, ano, parang importante ka. So, ayun, na, na, kumbaga, give PRD some credit naman or even give, ano, give, uh, uh, VP Inday some credit for knowing naman who to surround themselves with. I'm not even close to Inday. I'm not even kumbaga within any of her circles pero apparently may mga natatakot sa ganyan. So yes, I will state categorically, hindi po ako lilipat kay BBM because I was never nga with him. I was his press secretary, yes. Pero it was with the understanding that this was about continuity yun nga kahit pakinggan niyo si Attorney Vic, ang pag, ano, malinaw yung intention, at least as far as I was concerned, kasi hindi nga dumaan yung pagka-appoint sa akin doon kay Attorney Vic. And, ano, the President directly talked to me, and din yun nga yung nakakatuwa doon eh, because our understanding from the start, All of the, ano, all of the times that I had conversed with him, it was very clear about continuity. So they know, even up to now, with whom I am aligned with and who I am standing up for. Sabi ni Pobreng Pinoy, history repeats itself. Feudal oligarchs wanting or not wanting changes through their proxies, fueled by the data they know. The oligarchs and the global empire drive, drive the actions of government elements. Umiwas na, na ako pag-usapan politics dahil sa pag Boto ko kay BBM. Ano daw? Sabi ni Diza, you have to stand for the people not these politicians. Meaning, please don't flood, binabasa ko po kayong lahat. Except yung mga bastos. Mag-people power na para matapos na paghihirap ng taong bayan sa administration na ito. Kung yun po ang gusto ninyo, dapat nag attend po kayo ng mga EDSA Fridays and so on. And yung iba pong mga activities. So, akala nyo ba ang people power was a one-shot deal? It wasn't. There were rallies all over the country. Hi, kay Roel. Sabi niya, nice to hear a fighter lawyer. Actually, matagal na po akong ganito. If you will check my Facebook personal account since 2009, I made mistakes. So, and I'm not perfect, but matagal ko na pong pinaglalaban ng bayan. So, kung akala ng ibang mga tao na ngayon lang ako sumulpot, ngayon lang sila nagka-awareness. Sabi ni Tommy, this early, he's campaigning for not to vote for Dan Fernandez. I always forward to GC's your vlog, Mahalika Banatelos, and interviews of VP Sar. Thank you, sir. Every little bit helps. What do you think MDS will do in these circus shows? I don't really like to answer. Yung mga speculations na ganyan, I think, are not useful, eh. So MDS is uh, not is gone. We need to emulate her. Pero I don't think that speculating on what she would have done is going to be helpful. What we can do is show what she did actually, like in the Senate impeachment, di maganon. Sabi ni Christian po, Senate Committee Report Gloria 91 35,000 EJK, Pinoy 85,000 EJK, Duterte 30,000 lang nakasave pa. Saan <laughs> so, naman, daw nang galing ang data? Sabi ni Charlotte, pati dito sa Davao, minanipula ang survey for mayor, pinalabas na nangunguna si Nograles. Naniniwala ba kayo dun? <laughs> So, para dun sa nagsasabing, you have to stand up for the people and not these politicians. Who are you referring to? So, pag sinasabi kasi din ng mga tao, ng ibang mga tao, Duterte pa rin, it means that they, are, they like the embodiment of the ideals. Kumbaga, Duterte represents this. So, ang tingin ko is that it is really a matter of choosing the language there is no replacement eh. Kasi pag sinabi mong Duterte pa rin, may automatic affiliation. It's very rare eh. It's unlike na pag sinabi mong BBM pa rin, you think of the person. Pero pag Duterte pa rin, you think of the person, what he has done and what he embodies. So it's different. Sabi ni whatever, it, it's okay. Just realized helpless tayo sa camera hindi ba matagal ko nang sinasabi, there are two solutions to the problem. There. One is legal, the other is political. Hindi tayo helpless. Ang kulang natin is galaw. So one thing is, napansin niyo galaw din kasi yung pag-aalsa natin online. Okay? Yung pag pagkakriticize natin sa kanila online. Kasi kung hindi sila naaapekto, bakit binanggit nila during the quadcom hearing na binabash sila, nakikriticize sila. Not a single one of them said that sino kasinungalingan yung mga sinasabi natin. They were saying na, ano, sila pa nga yung nag-fudge ng statistics because uh, Representative Benny Abante was saying he delivered 6,000 votes to PRD when in fact, his group did not endorse PRD so for president in 2016. So, we are not helpless. Yun yung punto natin. We are not helpless if you will consider na batas lang ang solution. But the political solution is simple. But are you willing to do it? Would you say helpless, meaning you are willing to help but walang paraan? Meron. Kaya sabi ko nga, ang paraan ay political. One, it's elections. Two, is the rallies to create public pressure. Remember that the people are the sovereign. So, right now, nagpapaipit kayo dun sa mga detalye which they have created precisely for you to feel helpless. Ay di panalo sila. The moment you say that helpless tayo, panalo na sila. Sabi ni Mick, I think the military will not intervene because BBM has allowed himself to be a U.S. puppet and our soldiers are mostly inclined to U.S. interests. But that presupposes a homogenous military. Kung mayroong mga nagpo-post ng ganito to protect PRD, would you still say na lahat yan pro-US? na hindi sila gagalaw, hindi, hindi sila homogenous. Meron siguro, definitely, marami sa kanila nag-aral sa US, apektadong-apektado naman. Kasi hindi, ewan ko ba, there are people who study in the US pero hindi naaapektohan ng nationalism. Ewan ko ba dyan sa mga yan. Pero ang tingin ko, hindi totoo yan because they are not homogenous. Not anymore. Meron na nga katulad nito eh. Meron na nga, ano ba to? Ito, ito, ito. Ganyan, no? Yung, yung mga nagsasabi na willing silang tindigan si tatay. Sabi ni Grace, natawa ko sa nabasa ko na may panawagan pala ang Pangulo na iwasan daw ang mag- magarbong handa sa Pasko kasi marami daw na biktima ng bagyo. Nabasa ko sa isang page ng radio station sa Palawan, lahat ng comment puro sarcastic against the admin. Tayo bawal pero sila baka may pa-concert pa sa Malacanang. O tapos pera natin gamit. Mm. Sabi ni Kingsley Roma, ay isa ka doon. Di ko buburahin ang post ko. Soli ko pa, ko chapa ko. <laughs> Alam mo, nare-recognize ko yung gravity ng sinasabi mo ha, mabigat yan. Kung PNP po kayo, maraming salamat po. Yun lang po talaga ang mamanage ko ngayon. Sabi ni Balingling, sumama na pati retired. Sabi ni Dreamers, yung mga nasa camera nagpapa-picture lang yan kasi gusto nilang magka-instant exposure dahil takbo. Sabi ni Ma'am Emilita, no ako po, I fight, no fear, laban lang. Sabi ni Noctis, hopeless kasi most of the people, especially the Maralita, are easily bought by these politicians. E di ibig sabihin walang kweta ang pinagsasabi natin dito. Yun po ba yung nais ninyong iparating? Na nothing we do is going to change anything. Huwag na tayong gumalaw. Ganun po ba ang sinasabi niyo Ibig sabihin walang power yung mga salita natin. Ma'am, etong sasabihin ko sa inyo. Ako, unlike most people, regularly bumadalaw ako sa mga kaibigan ko na nakatira dyan sa depressed areas. Yes, I do have friends from all walks of life. At sinasabi nila, means lang ang kailangan nila but they will stand up for Tatay Digong. Hindi ko sinasabing ganong karami o lahat sila nagsasabi niyan. Pero ang tingin ko, you are making a sweeping generalization and the may, the way you're doing it is calculated so that more people will lose hope. Ano po ba talaga ang pakay ninyo? Sasabihin niyo 'yan when we know for a fact that's not true. 'Di ba? bakit niya sasabihin hopeless kasi marami, may mga ganito? Posibleng, posibleng totoo yan that many people are easily bought. But if we work hard, if we convince them that they can take the money and still vote for the people who are, ano, who are going to make a good change for our country, then what is the problem? Parang ang sinasabi ninyo, di ba, it, it is a situation that cannot be changed. But what I'm saying here is that it can, and our words have power. And not just our words, we must be willing to walk the talk. Sabi ni Admayorem de Gloriam, I believe these men in uniform are listening. They just can't post or talk anytime they want to but I am sure they are for the right side but I am not sure of my bill if nakikinig yun. Uh, well, alam naman natin, well, alam natin. Actually, ano, ang sources ko inside the PNP indicate that si Marbil, si Chief PNP Marbil, is regularly in the House of Representatives uh, in conference with Speaker Martin Romualdez. So alam na natin kung kaninong tao siya. Sabi ni Brutal Noodles, kung di kayo nagagalit sa taas ng bilihin, rampant crime, pero sana isipin nyo ang droga ay problema na mamanahin ng mga apo at anak natin. Magalit na dapat tayo. Sabi ni Arnold, nahamon yata ang malakanyang na sinasabi ni PRD na file the case. Hindi filing po ang ginagawa, investigation po yun. And assuming that that is true, din halat ang halata kung ganong kahina yung nasa Malacanang kasi imbis na lumabas siya, he's asking his people to do his dirty work for him. Sabi ni Olive Paraiso, let's give dignity and respect to poor people. Majority of them are sensible. Great says, kahit anong paninira sa mga Duterte, Duterte pa rin kami. Yes, but let's turn that into something useful, di ba? Batotoy says, Halos lahat ng military na invite nila sa quadcom na contempt. Military o police? Police po yata yung mga nandon. Please make the distinction. Pag ayon sa script nila, talagang they are testing kung hanggang saan ang pasensya ng mga men in uniform. Sabi ni Ma'am Emilita, correct. Let's be the good, the big mouth to fight them issues uh, ano, issues cause political issues basta may kabuluhan. Eto sabi ni hot dog sandwich, Mr. President, gutom na po kami, sabi ng mga nagra-rally. He's quoting me. Okay? Tapos meron siyang mga laughing emojis. Para dito kay Hot Hotdog Sandwich who took the time to create an anonymous account para sabihin ito for him and for his bosses, especially yan yung mga nakatira sa Malacañang, especially yan posible yung mga naka, ano, yung mga crocodiles na nandiyan sa batasan. <coughs> para sa kanila nakakatawa ang gutom. Para sa kanila, pag ikaw ay nanindigan para sa mga nagugutom at nakiisa, kailangan pagtawanan ka para tumigil ka. To, para sa mga ito, hindi importanteng issue ang gutom. Instead, this is something to be laughed at, something to be insulted for. Pag gutom ka, pagtawanan ka dapat. Pag gutom ka, hindi ka dapat pinakikinggan, dapat ano, dapat tapak-tapakan ka na lang. O di ba, hot dog sandwich, nandiyan pa ba siya? O na ano, ano, natakot na. Nasa na si hot dog sandwich. Tinanggal nyo ba? Ayan. So, pag nakakita po kayo ng mga posts na ganyan, na sinasabi, o oh, ano, gutom ka pa rin ba? Gutom ka ba? Siguro gutom ka, no? Kaya ka nagsasalita ng ganyan. Sabihin ninyo, nakakatawa pala yung mataas na presyo ng pagkain. Nakakatawa pala na ginugutom ang mga ano, kababayan niyo nakakatawa pala. So, ibig sabihin, yung mga boss ninyo sa Malacanang, okay lang na sinasabi mo yung ganyan. Okay lang sa mga boss ninyo na nandyan sa House of Representatives na pagtawanan ang gutom ng mga tao, pagtawanan yung mataas na presyo. Kasi they're not doing anything about it. Uy, puro window dressing lang. Kunwari, bumaba ang presyo ng bigas. Pero ang totoo niyan, ang bumaba lang ang presyo na nilalako ng kadiwa. So, uulitin ko, every time makita nyo yung statement na yan, na pinagtatawanan nila ang gutom ng tao, don't make it a joke. It's not funny. Alam nyo kung bakit? Let's see who's laughing. Kung, ang, ano, kung sa gutom ng mga tao ay kayo. Sabi ni Ma'am Julieta, Ma'am, magtrabaho para wag magutom. Sa tingin mo, hindi ako nagtatrabaho. Ma'am, baka po kayo yan, yung hindi marunong magtrabaho. Ganyan na lang, troll-troll na lang kayo. Unlike most people that you think are on social media, I do have a day job. And Ma'am, I probably make a lot more than you. Na ayoko talagang ipagdiinan yan sa inyo. Pero ako, kahit anong trabaho ko, makikiisa pa rin ako sa taong bayan. Kahit anong sabihin ninyo to discourage me, I will still criticize government kasi ang nagsasuffer niyan kadalasan mga kababayan ko. Ewan ko sa inyo, Miss Julieta, kung kayo po ay hindi marunong magtrabaho ng nararapat. Pero ang maliwanag dito, wala kayong pake sa bayan ninyo at wala kayong pake sa mga kababayan ninyong naghihirap. Sabi ni Bayang Magilio, I am a government employee po. Alam kong at risk ang work ko but I can't help it. Maingay ako sa FB. Pero tama po, please do not use your, your real name and please do not post during office hours. Okay? Akaka-insulto naman ni sinabi ng Julieta. Ang sabi niya, para hindi maguto magtrabaho, Wow, nasa na po yung mga ano, trabaho na dapat idinulot ng foreign direct investments na naging reason kung bakit ang dami-daming biyahe ng presidente. Sasabihin ninyo na magtrabaho para wag magutom. Sabihan nyo nga yan, kunwari pa na tumaas ang employment rate, pero ang statistika ay tinutukoy lang nila yung mga formal employment. Marami po ang walang trabaho. Marami po ang walang trabaho kasi hindi kinakount yung mga ano outside of the ano outside of the jobs that are available wala pong mga bagong trabaho na nakreate ang administrasyon na ito o konti sobrang konti kasi sino lang ang nakaka-afford mag-hire under the ano under the the labor code yung kanilang just wages and so on ang hirap kaya mag-hire ngayon kasi ang taas ng mga requirements, meron ka pang SSS na ibibigay, which is required by law. Pag-ibig, feel health, lahat yan. Tapos ninanakaw lang ng mga kawani ng gobyerno dyan, mga opisyalis ng gobyerno. Susma Ryosep, asa na po ang foreign direct investments na gagawa ng mga pagong trabaho para sa atin? Sabihin ninyo magtrabaho para hindi magutom, parang sinabi ninyo mamatay kayo sa gutom, ganun. Napaka ano yan, napaka Ano, nahawa na ba kayo dun sa mga crocodiles dyan sa kongreso? Na, I, I don't really want to call them crocodiles kasi jahe naman to crocodiles. Pero, naano na ba kayo? Nahawa na po ba kayo dun sa mga officials quote unquote, dyan na nasa kongreso? Na wala silang pakialam dun sa mga ano, nagugutom? Wow, Ma'am Julieta ah, kahawa pala yun. Ano nangyari? Naayudahan kayo? Sabi ni Ricardo Saranza, tapos pilit po ng Congress, both lower and upper house is passing now amendments for barangay elected officials term to six years. Kakatakot na po masyado after this for sure congressmen and senators na rin. Okay. Pwede lang yung sa barangay, check natin kung merong ano sa barangay. Pero alam ko, pwede yung palitan kasi batas yung sa barangay. Eh. created the local government. Yun. Uh, kasi local government code ang nagde-determine yan. Sabi ni Ambi, what happened to Colonel Garma? Kala ko ipapadeport ngayon. Dapat deport ngayon ni money laundering. Ang sinasabi is, kaya daw po siya hindi pa napapadeport ay dahil iniimbestigahan siya sa Magnitsky Act. Ang alam ko nakalagay sa Magnitsky Act, hindi kailangan na nasa US siya para i ano i confiscate yung kanyang mga property. Sabi ni Inali 5, ako nga attorney sinabihan wala daw pambili ng pagkain kahit kasambahay ako, di ako umaasa sa gobyerno. Mam, maraming salamat po at nandito kayo. Sabi ni Yen Chudoro, sige, educate us how to use prepositions. Okay, pero hindi po ngayon kasi nakakadistort masyado. O baka mamaya. Sabi ni Cuenca at yan sa Crisanto, totoong kawawa ang AFP. wegas kong gatasa ng kaban bayan ng mga politiko. Captain Dada at Agent Morales lang ata ang nakikita kong sumisigaw. Because they're not in the AFP or the, the PNP or PDEA anymore. 'di ba? Walang danger. So, pero let's be clear ha. Yung PNP naaalala ninyo na binawasan ang food allowance nila. Totoo 'yon at hindi po 'yan binabalik basta binawasan. Pero 'wag rin po tayong malinlang. Hindi lang po 'yan ang tinanggal tinang sa kanila o binabawas. Marami hindi nga ginagawa as a matter of policy also out PNP. Pero inaallow yung kanilang mga uh, ilang mga officers na bawasan o tanggalan ng certain allowances ang mga PNP natin. Simply because they can. Corruption within the PNP. Ano na kamusta na General Marbil inaayos nyo ba yan? O wala kayong ginagawa kung di ano, tuloy-tuloy pa rin ang dating palakad sa PNP. Panahon lang ni Duterte na nagkaroon ng semblance na mayroon at least silang kakampi. Ngayon sasabihin niyo pro-police kayo. Kung, kung titignan po ninyo yung mga live natin noon, naunahan pa natin si General Marbil sabihin na walang representation ang mga pulis kapag kinakasuhan sila ng mga sindikato. Pero ang ginagawa ng maraming mga opisyales ng PNP pagka umaabot sa kanila sa mga matataas na pwesto ay ginugurgo nila yung pinakamababang ano, pwesto. Yung pulis na pinakamababang rangko ginagawa nilang fall guy. So, hello General Marbil, matagal na po yung issue na yan. Ginagawa nyo lang ngayon para kasi naghahanap kayo ng kaaway ni PRD. But let's make it absolutely clear si PRD kinampihan niya ang PNP unless sila po ay tunay na tiwali. Unless talagang sila ay mamamatay at hindi in consonance with the policy to protect themselves. Kung sila po ay nag-commit ng pag alive deliberately, hindi po talaga sila kakampihan. So yung pagsusulsol na ginagawa ni General Malbil para dun sa mga ano, sa mga natanggal because of just cause, Huwag hindi nyo kami kayang lokohin. Halata kayo masyado. Sabi ni Eris, Julieta, we have jobs but I want my children to gain something from the country I pay my taxes to. Sabi ni Jazzy, Hinahay, hinahayaan ang mga Pilipino mag-away-away habang sila nakaw dito, nakaw doon, gumising na Pilipino. Jenny Virtual Assistant Coach says, I agree, mahirap maghanap ng work kahit nakatapos pa. O ba? Diba? Sasabihan tayo ng ganyan. Yes, Max, we're live. Alex Polan says, sometimes parang nakakawala na ng pag-asa sa Pilipinas. When PRD sat, it ignited the flame in me personally. Pero in, uh, pero ngayon, sir, kailangan din natin ipaglaban yung ideals natin. Nakita na natin kung ano yung magandang pamamalakad. Ano, tatanggapin na lang natin? Babalik na lang ba tayo sa dati? Or even worse, alam nyo, this is worse than dati. Sabi ni Ma Neil, basta ako disappointed sa admin, no railway na sa Mindanao, kainis. Siyempre, bakit nila bibigyan ng development yung kumakampi kay PRD? Yan po yung mensahe dyan. At ginawa nila, Huwag din po tayong maglokohan ha. Nag-umpisa yung pag fund dyan sa Mindanao Rail noong 2022 pa lang. Ang gumawa noon si Undersecretary Cesar Chavez dahil pinatbawi niya yung loan agreement. Oh, without the money, hindi makaumpisa ang Mindanao Rail. Two years later, gusto na nilang ibalik yung dating kontrata, hindi na nila makuha-kuha, dinifund pa nila. Okay. Mamaya, just ano, time out muna, uh, just for ano time out for fundraiser, para dun sa mga nasalanta. Mamaya po ipopost namin sa Luminous, sa Facebook at saka sa YouTube and yes, dito sa TikTok and siguro, oh, sige dito rin sa Rumble, yung mga ano, yung mga, yung post ni Chrisette for, ano, for donations. Para ano, kung, kung saan pwedeng, ano, pwedeng yung Bili na lang padala yung donation doon tapos they will buy the needed ano supplies. Ayan. For para doon sa mga nasalanta ng bagyo. Okay. Sabi ni Okay. Walang bagong ano. So antabayan niyo doon sa ibang mga social media accounts namin ha. Sabi ni Constantino Bagyo, ang men in uniform maaaring nakita na rin nila kung anong nangyayari sa ating bansa. Corruption in all levels, smuggling at illegal drugs. Sabi ni Sano, uwi ako ng isang buwan sa Abril bago mag-eleksyon para sumama sa mga rally kontra, kontra B, droga, corruption, kriminalidad at kahirapan. Naku, maraming salamat po. Malaking tulong. Sabi ni Cheng, totoo po ba na nagsampa ng kaso yung attorney ni Pastor Kibuloy sa UN kaso dahil ng kaso dahil ginawa sa gawa nilang paglalabastangan tangan sa members ng KOJC. ah uh, ang tingin ko tinawag po ang pansin. Hindi po kasi hukuman ang UN Commission on Human Rights. <laughs> Sabi ni Blunt and Tactless, a tiny tricks with her hair down looks like mountain magic fairy. <laughs> Diwata, ganun. Tapos, ay usong-uso pa naman sa pop literature yung mga fairy porn. Ito talaga. <laughs> Hansel says, tama ka, hindi kikilos ng ganyan si Tambi kung hindi hahayaan ni BBM. I don't know if BBM's really that weak of a leader or he's on board with Tambi's plan all along. Ayun. Marami pa sa ano katanduanes sa karamuan na kailangan ng relief goods. So sige, we propose po namin uh, we always do ha. Every time po may fundraiser si Crisette, number one kami ang taga-repost at taga-tulong. Sometimes we offer uh, kami na yung nag, -nag bobodega minsan ng mga dinodonate. So, na-suspend po yung account ni ni Lauretta Laureta Chu, public service lang po. Hindi siya makapost. So, tulungan namin siya mag-post and repost tungkol dito sa ano sa mga yung mga pages para sa pag-donate ng relief for relief goods. Marami pa pong hindi nakakatanggap. Julian's World says, sa ganitong post ko, sa mga government employees na nasa, nasa admin na to, pwede po kayo mag-join sa rally as long as it's not office hours at di naka may pang opisina. That's not inciting to sedition. No, rallies are legal. Parang i-FYI nyo lang yung mga yan. So sabihin niyo kapag kayo po ay kinwestyon ng inyong mga ano mga boss, they cannot question you about what you do during your own time unless it is immoral or illegal. Eh wala naman anong immorality diyan? Ano yung illegality diyan? Sabi ni Ems, idol po kayo ng tatay ko parating sa big parating sa big screen ka pinapanood. Nakikipag-agawan sa mga apo <laughs> watching from Denmark. May replay po, pwede pong hindi agawan yung mga apo. <laughs> oh my gosh, nahiya ako sa mga apo. Bakit po ano naman ang paki ni LM diyan? Gusto ng mga tao 'yan uh, sabay may Duterte face, di ko po alam. <laughs> uh, ang sinasabi ko, well, sila yung nagsasabi niyan. Wala po tayong ano, uh, confirmation on whether that's true or not. Pero yan yung sinasabi ng tao. So, reputationally, nako. Sabi ni Kiko, sino ba si Attorney Claire Castro? Galit na galit kay PRD yun. yun. Yeah, <laughs> At least doon lang siya sa ano 'di ba, sa account niya. Kilala ko si Attorney Claire kasi hindi naman ganun karaming abogado sa Metro Manila. So, ay alam kami niyan actually. Um, pero talagang magkaiba kami ng politika and there's no point in trying to convince each other. So, hinahayaan lang kami ng isa't isa. Pero otherwise, apart from her politics, okay naman siya. Parang sa akin, well, hindi siya populist kasi. Kung sakaling dumating ang panahon na magkaroon ng sama-sama ng taong bayan, makiki-join po ba kayo? Mauuna pa ako dun. <laughs> Kung mag-umpisa nga yan, uwi ako eh. Kahit magbayad ng ekstra sa tiket. Ricardo Saranza says, makukulong na po for money laundering and human rights si Royina Garma. Justice prevailed na po ba ito? Sino may sabing makukulong na siya? Saan siya Chinarge? Oh, I heard the DOJ is considering to make her a state witness. Iba talaga si God. O oh, so paano? No. <laughs> I think yung mga timelines po medyo nako pa kayo. Ang kulong could be detention dahil maharap siya sa ano sa isang krimen. Ang state witness hindi po pwede yung most guilty, ha? So kung dun sa ano siya, an ewan ko bakit human rights eh may murder case dapat na hinaharap 'yan. Aurora Province po sabi ni Asahay, uh, pinipili lang po ang binibigyan ng ayuda pero ang bagyo wala namang pinili na nasa lanta. Oh my gosh. Nakapunta na ba ang OVP sa inyo? Sabi ni Batang Kangkalu, I'm one of the MUP. Aminin namin ng kototohanan na buhayan kami ng dugo nung nagsalita si Duterte. Thank you. Richard Rangel says, I wonder if they are thinking about what the uniformed personnel sentiments on the shenanigans they're doing. I don't really think they would want to rile up the defense establishment. I think that they think that they're powerful beyond that. That, ano, kala nila kasi that the structure will hold. Na pwede nilang, oh, sige, let's just fire these people. Um, they do not understand about how insurgencies are created. Iyon yung problema. Alam niyo ba? Ito, explain ko sa inyo kung ganong ka brilliant na presidente si Tatay Digong. Nung presidente siya. Huwag niyo sabihin na the best president, the best president until alam ninyo ito. Alam niya na isa sa pinakamalaking problema natin aside from the drug, drug war. Pero medyo tied up sila, di ba? Aside from dun sa mga sindikata ng droga, ay yung mga insurgents. So, alam niya din kung paano nagkakaroon ng insurgency. So, ano yung insurgency? Yung mga rebelde. So, inatak niya yung problem na ito. Paano na nagkaka recruits ang mga insurgents? Itong ano, itong kumukuha sila sa mga mahihirap. So, dun sa mga mahihirap, sa, sa, sa hanay ng mga mahihirap, bakit sila mahirap? Well, one, being born poor is already a problem kasi hindi ka makakaaral, hindi ka nakakakain ng maayos, tapos hindi ka makakuha ng trabaho. So, pero makikita niyo, lalong-lalo na, let's say panahon ni Pinoy, panahon ni Gloria, makikita nila, and lalo na siguro ngayon, nakikita nila na yung mga mayayaman, eh lalong yung mayaman. Pero sila, tuloy-tuloy yung cycle of poverty. So how do you break that? Natuto si PRD by looking at the China model where they were able to eliminate yung absolute poverty in something like 20 years. Ang ginawa ni PRD, free tertiary education. Para hindi po magagamit yung dahilan na wala kang pera and therefore hindi ka makapagtapos sa mas mataas na ano sa, sa college and so on in in fact he added to that medical school dahil nga pagka mahirap ka o middle class ka kapag ang pamilya may isang miyembro na nagkasakit it could ano put you in poverty for an at least an entire generation so health care uh, education tinutukan yung mga ganyan for peace pinaigi pa niya to ensure na yung mga bata ay papasok sa school, to ensure na yung pregnant mothers ay mag-aalaga ng kanilang nasa sinapupunan, mga ba, ano, yung, yung kanilang baby sa, sa chan. Um, it wasn't perfect, pero nakita niyo kung ano yung mga in-establish niya. Pinap, ano, siniguro niya na yung mga public works projects that have a direct impact on communities such as yung mga roads going to ano yung mga depressed areas para nakakapunta sila sa kanilang trabaho. Minisiguro niya that they are available public transportation. Ano yung purpose na ito? Basagin ang insurgency. Basagin ang mga sindikato ng ano ng ng ano ba yun? ng yung mga sindikato ng droga at kriminalidad. Bakit pag nakakatapos ang mga bata, they will not be tempted into a life of crime. Well, not all of them anyway. And we're talking about majorities or numbers here, generalities. So 'yun po, eh, nakikita ninyo na established ang mga pulisya na 'yan. Kaya anong ginagawa ng kanyang mga kalaban, ang mga sindikato? Ina-attack nila hindi yung magagandang polisiya, nililibing nila sa limot at pinapakredit grab sa administrasyon na ito. Instead, they will go after him and call him a violent man, a criminal, etc. All of that. Unfortunately, para dun sa mga naninira sa kanya, first hand pa. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinyon sa comment section kung hindi ka pa nakapag-subscribe aba subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.